Yes, I'd like to ask, for the record, Mr. Charlie Ang. Yesterday, you went on YouTube. It went semi-viral with you saying that mahirap dito, ang daming mga politikong nakikialam sa mga investigation. Are you referring to this panel or the personalities present here? Kasi makakaharap ka namin sa tanghalian. Tapos masama pala ang loob mo sa amin. So kami ba yung lumalabas sa YouTube na galit ka, na di umano may maraming politiko na hindi ko mahaba yung YouTube mo eh. Are you referring to us? Just for the record. Pwede ko po makita yung YouTube na yun. Kasi baka interpretation nyo lang yun. Hindi ko alam yung sinasabi niyo, Your Honor. Lumabas po yung kahapon at di umano ay mahaba yung sinabi mo. It was shown to me. So perhaps you can ask your colleagues, whoever videoed you there, baka it was taken in your off moment time na galit ka sa mga naging imbestiga. So yun lang ang gusto ko maliwanagan. Yun, Kung wala ka maalala, galit ka ba sa amin? Hindi po ako pwede magalit. Mga kaibigan ko may mga pinagsamahan po tayo maski pa paano eh. Ba't ako magagalit? Your Honor, tsaka wala po ako nilalabas sa video. Ang huling-huling video ko, yung huli nga na sinisita ko na nung nagpahuli ako sa mga NBI tsaka si IDG. Yun na isang i-explain ko mamaya. Na nagte-threat daw ako. Hindi ako nagte-threat eh. Nagte-threat ako doon sa mga, ang dami na namin napahuli. Sa NBI tsaka si IDG. So in short, hindi ka galit sa amin, ha? Impossible. Okay. Lahat po kaibigan ko eh. Thank you. Hindi ka galit. But please, review that video. Dahil ang dating kay Senator Tolentino kasi, medyo galit ka sa mga politiko na nag-imbestiga itong insidente na ito. Well, for your information, alam mo, break kami ngayon, Mr. Atong Ang, break kami ngayon sa Senado. Pero gumawa kami ng inisyatibo na mapagbigyan talaga yung kahilingan ng mga pamilya ng 34 na nawawalang tao na maghihikan na kami ng hearing. Kaya sana huwag mong personalin yung aming pagkakandak ng hearing. Trabaho lang po ito. Walang personalan. Kaya sana hindi ka magalit sa amin, ha? Your Honor, gusto ko nga para maklear naman kami. Okay. Gusto ko. Tsaka, never ako magalit sa politiko kasi lumaki na ako na puro politiko rin kasama ko eh. Actually, may mga pinagsamahan nga tayo lahat, maski pa paano. Ba't ako magagalit? Wala naman kayo masasabi sa pagkatao ko. Hindi Okay. ba? Thank you. Mr. Chairman. Go ahead, Senator Pimentel. Yung sasabihin ba ni Mr. Ang sa executive session, hindi mo kaya sabihin dito sa open session? Andiyan, parang naririnig tayo ng regional director ng NBI, baka may informasyon siya makuha ron. Ayan namang si director ng CIDG. Hindi ba pwedeng sabihin mo na lang yun sa open session? Kung pwede ko po sabihin, basta piniyagan niyo ako sabihin ko sa open, okay lang. Suggestion ko lang kung pwede yung sabihin mo na sa inyo, saka yung sabihin sa akin kasi baka naman mali. At isingila ako ng advice. Hindi, ganito eh. Ang sasabihin mo are some facts na alam mo, some opinion. Basta wag ka lang manira ng tao na openly libelous na so ano masama, di ba? Hindi ka naman sasadya na sisiraan mo yung tao na walang ka-basis-basis. So, kasi I'm sure marami interesado kung anong sasabihin mo, di sabay-sabay nang marinig ng lahat. I'm sure na si chairman namin is accommodating your request. And then nag-request ka kasi may agam-agam ka na baka hindi mo pwedeng sabihin in open session. Pero kung kaya mong sabihin in open session, I suggest, wag na tayo mag-executive session, open session na. Gugulo talaga. Mas maganda ang sabihin. Okay, sige. So request mo yun. Gugulo talaga. The chair considers your point. Pakinggan ka namin in executive session. Anyway, yung tanong ko, wala namang right or wrong answer, opinion, yung position. Okay. Sige.